today's video, meron akong planong gayahin, makeup transformation. And it is inspired by none other than Miss Letisha. Okay. So, dahil nakikita ko sa sarili ko na favorite ko na siya. Kasi, kung titignan nyo yung YouTube channel niya, sobrang galing niya. Galing niya talaga mangopya ng mukha, ng celebrity, ng even nga character sa mga games, filter sa TikTok. Ganun siya kagaling. So, dahil na-inspire ako sa kanya, meron akong isang makeup transformation na gagayahin. Baka sa susunod kung gusto nyo naman at nagustuhan ko din, gumawa pa ako ng another makeup transformation, then why not, diba? Okay, so sa ngayon, hinihintay ko pa rin yung mga in-order ko mga makeup sa Shopee. At syempre, ang binili kong mga makeup is yung mga pinaggagamit ni Miss Letisha din, diba? So, hopefully, makarating siya agad since quarantine period natin ngayon, diba? Tapos lalo pa na-extend pa. So, habang naka-quarantine pa tayo at nandito lang tayo sa bahay, why not itry natin yung mga makeup na ginawa ni Miss Letisha. Try ko lang gayahin na. So, sana walang mambabash sa akin. Please, no haters and bashers, please. Okay, since wala akong velcro, pupunin ko na lang yung hair ko para hindi siya maging sagabal sa akin pag-makeup. Kaya natin headband. Gamit na lang ulit ako ng L Opulent Blush ng Real Beauty. It is a clarifying liquid. Okay, so hindi pa para maglagay ng primer. Gusto ko lang ma-clear ang magiging skin ko. At ma-moisturize siya para kakapit yung makeup. Hindi mo na ako gagamit ng BB cream. So, ang gagamitin ko lang is yung Simply Pretty na Smooth and White Dual Powder Foundation in Soft Bisque. So, ginawa ko, binasa ko tong sponge ko. So, yun na lang din ang gagamitin ko. Kumakapit naman kasi siya. Naglagay lang ako ng light dito. Part na ito. Medyo light lang na brown. hirap gayahin nung sa part ng pisngi niya. Okay, so,
Mayan na natin siya medyo perfect ng very, very light. Ito naman tayo sa lips. Finished look. Okay, so again, Maine Mendoza na naging Ann Curtis. So again, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and please like this video and hit the notification bell down below para update kayo sa aking mga bagong videos. Thanks for watching! God bless!